Hipag. Ano ba pinagkaiba ng karabinieri sa pulis? Allora, che i carabinieri, cioè sapete che tipo quando fanno la manifestazione, no? Sono più poliziotti che carabinieri. Oh. Anong tunog ng... Tipo la guardia. Ano man... La maggior parte dei carabinieri arrestano, uccidono, cose qua. Ano ang tunog ng pulis? Cioè sparano alla fine, non è che... Anong tunog ng pulis? Nino, dite. Eh? Nino. Yung karabinieri? Nino. Eh, yung ambulansya. Nino. Ito yung pil-apan ninyo, oh. Paano mo nalaman? Yung pil-apan. Dalawa kayo ni aling mo. Perché narinig ko kanina. Passport daw. May upload kami. Magpa-xerox ka ng ganyan. Pati Yung kay